lahat sa mga cooks. Magandang gabi sa itong lahat mga cooks. Panibagong araw, panibagong itong kunti mga cooks. Mga cooks, ipakita ko sa mga cooks yung maglaro ng basketball mga cooks. Yung mga suot na kanyang kuan ay nagbikini mga cooks. Notification bell para updated kayo sa palabas ko mga video mga cooks. Ito mga cooks. Pasalamat ko lahat sa ating mga subscribers, viewers. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang nagsuporta at nanood sa aking mga content. So sa iyo ng suporta sa inyong lahat, isang subscribe, like, comment at share. Pero hindi mo kasi mag-aawa mga cooks. Sana maawa mo sa akin mga cooks. Tara mga cooks, pakita ko yung mga cooks, yung naglaro ng cooks sa kanilang ginagawa mga cooks. Tara mga cooks. No. Gago! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh no! Ito si Duterte wala na. Finish na. Guys, sa totoo lang, hindi ako adik. Lang ako, nagbibiro lang ako. Matakan ang kautay ka ng manoy. Ayaw, di ma. You win. Hey! Hey!
Totoy, manading, nawala mo din. Wala ko na eh. Cute na pagtotoy, di ba? Parang may naamoy ako hindi maganda.